So welcome back to my channel po at ngayon po ay gagawa po tayo ng mainit na sopas. Ito nga po ang mga kailangan sa pagluluto ng sopas. Garlic, onion, carrots, chicken, hotdog, cabbage, evap, nor cube chicken, star margarine. At ito nga po ang mga kakailanganin sa pagluluto ng sopas. So simulan na po natin ang pagluluto ng sopas. Kapag okay na, lagyan ng mantika. Hayaan munang uminit ng ilang minuto. Ilagay ang ihalo ang onion. Ngayon naman ihalo natin ang chicken. Maghalo ng konting margarine. Kapag medyo brownish na ang manok, pwede na nating ihalo ang mga ibang ingredients. Ihalo ang hotdog.
nga po at luto na ang ating sopas.